Halloween makeup kung paano ko siya ginawa. Panoorin ninyo. I gave you my heart. At syempre, kung bago ka rito sa ating YouTube channel, huwag mo kalimutang mag-like, mag-subscribe, saka hit mo na yung bell button para ma-notify ka sa ating mga future uploads. So, ayun mga ka-dreamers, naisipan kong gumawa ng Halloween look since nag-post nga ako sa Instagram ng ano bang next video na gagawin natin. So, may mga nag-suggest na mag-Halloween look daw ako. So, yun na nga yung ating gagawin. Sige, try natin ngayon. Naglagay lang ako ng moisturizer kasi kakatapos ko lang maghilamos. And lagay tayo ng lip balm. And kung napanood nyo yung isa sa mga video natin, yung usapang OFWs, hashtag sa totoo lang. Kung nagustuhan nyo yun, mag-comment down below kayo kung ano pa yung mga topic na gusto nyo or gusto nyo pa bang ulitin natin yon. And gusto nyo lang gawin natin kahit anong klase na pwede natin mapag-usapan o mapag-usapan on a OFW perspective. So, ayun, pag-usapan natin. So, ito, kumuha ko ng tissue, any tissue, tas glue. Medyo i-glue natin siya. Gusto ko mag-create ng sugat. So, kuha ko ng flat brush, yung glue, ayan. Lagyan ko lang. Lagyan ko na dito. Inlo ko yung simple glue lang to. Ating sugat. Tapos bumili rin ako nung latex. Matagal na to sa akin eh. So kuha tayo niyan. Kailangan ko ng kuha lang ako ng ano ba to? Lip wand, disposable lip wand. So dinidikit ko lang yung edges niya. So ayan. Ganito ba yung amoy ng latex? Ang baho. So hintayin lang natin siya matuyo. Nilagay ko lang siya.
So, hintayin lang natin siyang matuyo. Create naman tayo. Kailangan natin ng black pencil. Para ka-create naman tayo ng mga gas-gas. Tapos smudge lang natin. Tapos, i-highlight natin ng konting white. Smudge. Para na siyang dugo, di ba? Then after nyan, kuha tayo ng black shadow. Lalagyan naman natin yung mga ilalim ng ating mata. Para kunyari, puyat na puyat. So, ayan, gagamit tayo ng lime crime na eyeshadow. Yung mga reddish, orange, yan. Blend lang natin. I-blend lang natin dito sa side. Create tayo ng mga smoky sugat effect. Smoky sugat effect. Gusto mo ba yun? Tapos after nyan, pag napatuyo na, lalagyan natin siya ng special effect na
na to. Yung red, parang dugo siya. Diba? Liquid siya na parang ito. Parang ganito siya. Yan. Parang glossy dugo. So, ayan mga ka-dreamers, tapos na. And then, kung gusto nyo, magbihis na lang kayo ng konting nurse, hiram kayo ng nurse costume, or kunyari, nag-motorbike kayo, hiram kayo ng helmet, pagtanggal nyo, ganyan na siya. Di ba parang realistic na ano siya, na sugat, and medyo nakakadiri. Yung pakiramdam nung latex is para kang nakamask. And maganda to, halimbawa, isa pang idea is yung kinover nyo yun ng tissue paper yung inyong buong face, and then ganito yung gagawin nyo, sugat, and then bubutasan nyo yung gitna ng tissue paper, tapos tatahiin nyo. So parang ganon, na tapos naka-nursing outfit kayo. Okay din yung ganong idea, di ba? So ayun lang mga ka-dreamers, kung nagustuhan nyo tong Halloween makeup look natin gamit ang latex, etong latex na ito yung ginamit ko, face and body paint pala siya. So ayan, kung nagustuhan nyo siya, comment down below. Medyo weird tong ating ginawa ngayon, pero siguro gagawa pa ako ng isang video para lang sa Halloween glam makeup look. Tune in lang kayo. Hanap lang tayo ng oras kasi medyo wala tayong off. Ayun lang mga ka-dreamers. Sana nagustuhan nyo.